Nag-message ako kay crush. Sabi ko, I love you. Nag-seen lang siya. Hanggang ngayon, di pa nag-reply. Kinikilig pa siguro yun. Gago! Bobo ang puta! Makita ko lang crush ko na online siya. Masayang masaya na ako niyan. Kahit busy sa iba, at least alam ko buhay pa siya. Akala nila puro pasarap lang ako sa buhay. Hindi nila alam ako yung masarap. Bro, sa tingin mo ba pangit talaga ako? Alam mo bro, sabihin man nilang pangit ka, kung maganda naman ang kalooban mo, pangit ka ba din? Aray! Gago! Anong relo mo kung tunay? Anong relo yan? Gcash. Ha? Gcash. Gcash? Gcash ba ito? Ngày vô nhà thương, ngày vô nhà thương, ngày vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng, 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 tình tình tình. Putang ina, ang gwapo ni kuya, oh. Ganito yung mga kahinaan ko, eh. Ganito yung mga gusto ko sa isang... Ang gwapo, putang ina yung... Ang ganda ng mata da, yung lips, ang pula, puta. Ay, puta yun! Ang gwapo, putang ina talaga.